So, ito na mga paps, yung mga nabili nating items. So, buksan na natin. So, ito yung nabili nating signal light. Worth 200 at nakatawad tayo ng 10 piso. So, 190 pesos na lang yung price niya. At bumili rin tayo ng electrical tape worth 20 pesos. At meron din tayong mga cable ties, 5 pieces, worth 2 pesos each. Para dun sa wirings ng ating ikakabit na signal light. Alright, so open natin yung signal light na binili natin. Yun. So para siyang eagle eyes. So maliit lang siya. Bagay siya sa ikabit dun sa rear footrest. Alright. So kung mapapansin nyo dito mga paps, binaklas ko yung rear fender niya. At saka ginawan ko lang ng parang DIY rear fender eliminator. So gawa lang siya sa karton at saka binalutan ko ng ito plastic na trash bag para mag-blend dito sa itim na plastic. Binutasan ko para pumasok yung bolts. So yan siya mga paps. Saka ito yung replacement kong signal lights na hindi na umaandar ngayon. Ito yung papalitan natin. So bubuksan muna natin ito mga paps, yung upuan para makuha yung mga wires sa loob. So ayan, kita na yung mga wires niya mga paps. Hindi ko lang alam kung makita nyo dito sa video, pero ayan, maabot na natin. So, ito na mga paps, try natin i-fit kung kasya. So, kasya mga paps. Leng. Masyadong brittle na pala yung wire na ginamit natin dito mga paps. So bumili ako ng bago, 10 pesos for 1 meter. So kabit natin. So gagamitan na natin ng electrical tape, yung itong dalawang magkadugtong na wires para hindi magkaiwalay. Okay, so nakabit na natin yung mga wirings nito mga paps. So let's check kung gumagana yung dalawang signal light. Okay na rin yung mga signal lights. So kabit na lang natin yung cable tie. There it is mga paps, natapos na natin install yung ating signal lights. Ayan siya mga paps. So
I like it more than yung previous nating Signalite kasi mas maliit siya dun sa previous nating Signalite. At hindi siya masyadong noticeable kagaya nung last one. Yung maganda dito sa ganitong klaseng Signalite ay hindi mo na kailangan bumili ng integrated taillights, yung stoplight na may kasamang Signalite dito sa loob. Yung iba, nagdi-drill dito sila ng hole para makabit yung Signalites. So dito sa ating Signalite, kinabit lang natin siya using bolts and washer. Tsaka yung wire niya, linigpit lang natin using cable ties. Gusto ko sana yung puting cable ties para hindi masyadong visible, pero walang available. So itim na lang yung nabili ko. And let's try this thing out. So let's try the left Signalite first. Alright, so gumagana siya. And then the right hand Signalite. Okay, so gumagana rin. So medyo mabilis lang yung blinking speed niya mga paps. Kailangan lang palitan ng relay. Pero that's cool with me. Okay lang. And we're going to test now the hazard. Okay, so gumagana rin siya mga paps. Alright. Okay, so before we end today's episode, we'll have first our shoutout channel. Okay, so shoutout kay Paps Lenil Ramos, kay Paps Eliazar Ordanza, kay Paps Underbone PH na parating nanonood ng ating vlogs, at saka kay Paps Gerald Jan Tampos. Thank you for watching our vlogs mga Paps. Hope you will continue supporting this channel. At sa mga hindi na shoutout ko ngayon, stay tuned na lang mga Paps sa next video. Alright, so that ends our episode for today Paps. Thank you for watching. Hope you like today's episode. Give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to our channel. Hanggang dito na mga Paps. Paalam!